magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Nicole Ayala. Sa lahat ng mga kumikinang na ina, ganda-gandahan, bata-bataan, porma-pormahan, pero makakalimutin. Ay, sign of aging. Alam mo ba, Jigs? Alam ko kasi talaga, meron akong event mamayang gabi. Okay. So tinanong ako ng asawa ko, sabi niya, ano oras call time mo mamaya? Sabi ko, ayun nga no, sige tanungin ko. Sabi ko, ma'am, ano po oras po yung call time natin mamaya? Tapos sabi niya, bukas pa. Oh my gosh, Jigs, hindi ko kaya. Alam mo yung parang pero kasalanan ko talaga. Hindi sa nakalimutan ko, nalito ako sa mga araw. No, totoo yan. Nalito ako sa mga araw, pero nag-send siya ng invitation. Nakita ko pa nga kung ano yung theme kung ano yung tema ng party, ganyan. Tapos malinaw naman kasi talaga namang kapag ka merong imbitasyon, ang unang dapat mo tingnan doon, kailan yan at anong oras, di ba? Ganon. So malinaw siya na 21. Ganon. So sabi ko, ganun po ba? Oo nga pala. Parang nakaka-lurks. Parang nangyari din, sabi ko nga sa'yo, sign of aging. Yung kasal ni Carl, di ba last time na nabanggit ko sa'yo? Tinatanong ko, ano susunod kayo doon? Anong oras? Tapos sabi nila, next week pa. Oo, sabi, ang alin, sir. Next week pa pala. Diba? So may gano'n. May time na nawawala ka talaga dahil sa dami ng correct, obligasyon, ganyan. dami iniisip. Hindi, tsaka aminin na natin. Hindi talaga tayo nag-check na invitation. Tama. Aminin na natin. So this is always lessons to be learned. So the next time na kapag ka meron nag-imbita sa'yo, i-double check, i-triple check mo kailan. Kailan ito mangyari. Buti na lang yung meron talaga mahalagang ganap din naman kahapon. At saka bukas pala na magaganap. So pero ang maganda dito, Jegs, napakabait ng Diyos. Thank you, Lord, talaga. Naalagaan mo talaga ako ng bonggang-bongga. Ang lapit lang. Ang lapit lang ng venue natin bukas, yung ganap natin, dun sa kung saan ako dapat. Okay. So pwede akong sumaglit. Basta mag-aagawan ko siya ng paraan. Pero it is still always something to be learned. Diba? Lagi pong gano'n wag po natin kalilimutan, hindi po porke matanda na tayo. Pero siguro lalo pag matanda na tayo. Lalo pag matanda na tayo, dapat hindi natin nakakalimutan na meron pang dapat na matutunan. Diba? Alam nyo, ang problema kasi dito sa mga ganitong pagkakalimutan, yung mga maliliit na bagay, yan kuminsan, dinidisregard natin. Correct. Sa buhay-buhay natin, yung mga small details, yan tayo sumasablay. Totoo. Ito yung small na details na yan. Yes. are actually sometimes the big details. Diba? Kuminsan, ito yung mga tornilyo na maliit na pag hindi mo nakabito, hindi mabubuo. Correct! Totoo yan. Meron kaming ganyan sa bahay namin. Palibasa, lagi nawawala yung mga screwdriver namin. Tapos kung kailan mo kailangan yung tornilyo, saka naman siya nawawala, di ba? Saan mo kasi pinagdadala yung mga screwdriver? Yaan mo na. Yung isa, hiniram na isang kong kaibigan. Meron daw siyang gagiripuhan. Baka nasa kanya pa. Baka nasa kanya pa. Friend, Nicole. Check ako nga, pero naman yung screwdriver, may gagripuhan lang ako. May trouble kami. Baka nasa kanya, ask ko siya. So yung sabi mo nga, di ba, minsan yung maliit na detalye na yan, hindi mabubuo ang puzzle. Di ba? Parang katulad nga yung sinasabi ko, dun sa pinto namin, sa bahay, meron dyang tornilyo na kailangang i-screw para lang hindi umangat yung sa may screen. Yun talaga. At tuwing nakita ko doon, naiirita ako kasi laging nagkakaproblema yung pagbubukas ng screen door. Pero isang maliit na tornilyo lang yon. O in this case, isang maliit na date. Ayan. Ay, naku, nakakaloka. Buti na lang talaga ang Diyos ay gumagawa ng paraan para hindi ka naman masyadong mabulilyaso. Pero ang importante, di ba, laging lessons to be learned. And speaking of lesson, alam mo nitong nakaraang weekend, Jegs, for the very first time in my 20 years, sa aking 20 taon bilang host sa iba't ibang mga events, first time ko makapag-host ng isang expo para sa mga
nag-aalaga ng manok panabong. First time ko talaga, Jigs. As in talagang kunyari, tinanong sa akin, kasi nagparang bitawan ng manok, parang pinakita yung, parang sample lang, sample ng away. Hindi naman talaga may mamamatay, walang ganon, kasi para lang makita kung matibay yung manok. Tari na nilagay. Walang tari na nilagay. Gloves lang yan. Correct, gloves. Hindi ko nga alam kung, nakakatawa nga. Tingnan nyo, very yung blue legs. Pagtingin ko, parang hindi ko na makita blue yung legs. Hindi ko makita paano blue yung legs. So, nakakatawa kasi din, naglaban, ganyan. Tapos tinanong ako ni Doc Carlo Ilagan. Hi, Doc. Magandang tanghali. Sabi niya, Nicole, sino nanalo? Talaga, hindi ko alam kung ano yung sasagot ko. Hindi ko siya maintindihan. Titingnan ko kung sino may black eyes. Kasi hindi naman nalupay-pay kasi nga hindi naka-glove sila. So wala namang intensyong patayin, 'di ba? So mali ko kung sino nanalo sa kanilang dalawa, 'di ba? So ito yung sinasabi natin na nakakatuwa na kahit at your age, natututo ka pa. And ako honestly, Jegs, tumaas talaga ng milya-milya yung respeto ko sa mga mananabong. Kasi dati parang lang ako parang... Teka, baka makita ka na namin sa sabungan. Di mo sure. Di mo sure, baka. Kasi hindi lang naman daw siya para sa sugal. May mga iba na ginagawa rin ito talaga para sa negosyo. Diba? May mga yumaman na talagang breeders dahil dyan. Alam mo, ang mahal kaya ng yung kahit itlog lang o sisiw. Na nga. Ang mamahal niyan. Sa totoo. Kaya nga tumaas ng bongga ng milya-milya yung respeto ko sa kanila. Kasi nakita ko kung paano yung pag-aalaga nila. Hindi talaga siya simple. Depende pa yan kung saang line. Yan na nga. Pa yan. Yun na nga, pinapatanong sa akin. Itanong mo kung ano yung signature bloodline. So, ano daw po, sir, ang inyong signature bloodline? Tapos may sasabihin. Tapos sabihin ko, Kasi nga, very foreign siya sa akin. Kaya, alam mo, tuwan-tuwa ako kasi alam ni Lord yung ginagawa niya. Hindi niya ako pinag-host ng 1 araw, 3 araw sunod-sunod. Para talagang ma-immerse ako dun sa kanilang mundo. Kaya, shoutout lang ang kumuha sa akin dyan na Jegs ay ang BMEG Power Max at ang San Miguel Animal Healthcare. Ayan. Hello po sa inyo and shoutout sa inyo. Pero, yun nga kasi nakita, ngayon ko lang nalaman na merong conditioner ang mga manok with tea tree oil. Sabi ko sa iyo, mga manok panabong talaga mas mahal pa yung kinakain ng manok kaysa sa may-ari. Totoo. Kaya sabi ko, grabe no, kaya pala mag-alaga. Ganun pala yung katindi yung pag-aalaga. As in matindi. Kasi minsan, nalulurkay lang ako dun sa mga laging may hawak na manok. Diba? Parang ano ba yan na lang lagi. Pero kasi talagang, isipin mo mag-attend ka pa ng expo, makikinig ka sa mga breeders, kakausapin mo yung, dapat tama yung mga pag-itlog, di ba yung mga ganon? May conditioning pa yan. Merong conditioning. Hindi lang talaga siya basta-basta. It's an art. Art ba ang tawag? It's a science. Di ba? Pero yung mga kondisyon na nakikita natin, napapanood sa pelikula na pinapausukan, ayan, correct, di ba? Tapos basta ang daming nakakaaliw. At ang importante talaga kapag kapapasok ka sa ganyan, o sa kahit sa di ba? Importante issues yung suporta ng pamilya. Dapat suportado ng pamilya kasi para maintindihan nila. Meron dong isang babaeng breeder, nag-iisa siya sa mga lalaki na nandoon Ang sinabi niya para sa mga misis, parang nagbigay siya ng advice. Mga misis, okay na yung manok ang hinihimas kesa ibang babae ang himasin. Kasi minsan, di ba, may mga misis na nagsiselos, ano ba naman yan? Tama. Bakit naman yung manok ang hinihimas? Ako, himas na himas no, waling nganging. So sabi nga nito nga si Ma'am Magini, hindi ko siya makakalimutan Sabi niya, okay na yon na ang hinihimas ay manok kesa ibang babae ang hinihimas. So parang ang sinabi niya, bigyan po natin ng suporta. Kasi ito yung kanilang hobby, ito yung kanilang kaligayahan. In the same way na hindi naman sila nagrereklamo pag marami kang mga ina-add to cart na mga makeup na hindi mo naman ikinaganda, di ba? Charot. Pero hindi dagdag ko na lang yung makeup na hindi ikinaganda. Pero ibig sabihin, kung ikaw may bag ka, meron kang alahas, yan, di ba? Yan yung matrip mong kolektahin, di ba? Na sinusuportahan ka ng iyong mister, di ba? So ganun din yung pagsuporta sa mister. Pero ang pinakamagandang advice, isa sa mga pinakamagandang advice na narinig ko is, kung magsa-start ka niyan, yung kaya lang ng bulsa. Oo, yung sisiguraduhin
yung kaya mo munang i-maintain. Kapag ka medyo nagkaroon ka na ng kaunti, di saka ka na mag-level up, 'di ba? Yung mga ganon. Grabe, 3 araw ako na-expose iba't ibang klase ng manok. Nakita ko nga yung picture mo, nasa ilalim ka ng malaking manok, di ba? Parang tutukain na yung bumbunan mo. Sa true. At alam mo, mabibilib ka rin sa mga ginagawa ng mga events group. Yung gumawa nun yung Slingshots Advertising Yung nakapag-create sila ng ganong kalaking manok for an expo, di ba? Tapos nung sinabi sa kanila na gusto nilang futuristic yung manok, bukod sa tumutuka yung manok, Jegs, ginawa nila umiilaw yung mata, di ba? Di ba? Nakakatuwa at nakakaaliw. Wala lang, parang na-amaze lang ako sa mga new things that you learn every day. So for example, merong pula tsaka off color. Hindi ko talaga alam yan Yung parang pag hindi pula, edi off color siya. Ang tawag, 'di ba? Ganon. Tapos ang pula pala, ewan ko kung tama pagkakaintindi ko, kasaglit lang ako dun 3 araw, kailangan yata dito 3 taon para mag-gets mo So parang yung mga pula, sanay sila na mga kalaban nila ay pula. So pagka may puti sila na nakita, hindi nila kagad susunggaban kasi hindi nila naisip as enemy. Ang galing! Parang, wala lang, parang it all boils down to, ang galing ng creation ni God na may mga ganyan. Diba na, okay, so hindi siya pula, so hindi ko siya muna aawayin. Di ba parang mga ganun? Kasi hindi niya nakikita as competition. May mga pa nga yan na may mga manok na ini-aircon Oo, na correct. naka-aircon. Ayan na nga. Na Kasi, hindi siya pwedeng kasi kailangan sila. Hindi sila stress. Di ba? Pag binabiyahe, may 5-cock derby or yan. 6 or ang dami pong alam ni Diego Bandido. Yung totoo. Hindi kasi tatay ko nagsasabong dati. Kaya okay. Hindi man ako nakapunta o hindi ko man naging bisyo yan. Lalo na yung mga tsuhin ko, naririnig ko yung mga kwentuhan. Yan, tsaka expose ka sa kanila. Sa mga sabongero. So meron, ibig sabihin, mga backyard breeders kayo. Sa likod ng inyong backyard, may mga ilang mga manok, ganon. Meron pa dyan ang lowest term na yung tupada. Ano naman daw yun? Yung tupada, yung mga small time lang, yung mga tropa-tropa lang. Yung mga ganon-ganon. Hindi pa siya yung mga malakihang bloodline na mga sosyalan at mga pang malakihang pustahan, di ba? Ayan. Nakakaaliw lang. Yan yung mga nakikita natin nagba-viral na hinahabol ng mga pulis. Yung tupada? Ano? Yung kasi illegal. Illegal ba yun? Kasi sugal? Ano ba? Sugal. Na hindi dumaan sa... yung mga nagtatago lang sa gilid. Ayan, ganyan. So may mga ganyan po tayo mga natututunan. Pero ang higit sa lahat, kapag you will enter into that kind, dapat kaya mo yung tipong hindi naman to the point na masisira buhay mo. Correct. At naibili mo na ng manok yung dapat na pambayad ng kuryente. Ayan. 'Di ba? Yung may maayos ka nga na manok pero yung kuryente naman ninyo medyo tagilid, 'di ba? Nakatikim ka na ba ng panabong na manok na niluto? Hindi pa. Anong lasa? Hindi. Makunat. Hindi kasi medyo matagal na matagal na 'di ba? Syempre hangga't lumalaban 'yan, nagcha-champion, aalagaan at alagaan niya. Kung minsan nagkakaedad na yung manok kaya makunat na sila. Kaya pala, parang tao din. Di ba kumukunat na tayo? Kumukunat, nagiging marupok, di ba? Nakakaloka talaga, pero amazing. Meron bang term niya tawag, halimbawa, bihag? Ano naman yun? Pag natalo yung manok mo, akin na. So yun yung inuulam ko minsan. Ganon. Meron naman na pag namatay, di sa'yo din. Ganon. Pero nakaka-lurky lang talaga dyan, Jegs, no? Ang tagal mo inalagaan, inerkonan mo, pinausukan mo, nilagyan mo ng tea tree oil, diba? May booster siya, yung mga anak mo wala. Tapos segundo lang. Segundo lang yung laban. Kaya yun yung sinasabi ko. Correct. Kaya yun yung sinasabi kong bilib na bilib din naman talaga ako. Kasi syempre it takes a lot of lakas ng loob, 'di ba, para gawin mo yun na ang daming ang daming kaakibat. Yung mga resources yung resources oras. Oras mo, 'di ba? Pero nung nag-awa yung manok, hindi mo talaga naiintindihan. Hindi ko na gets kung sino Lalo pa wala namang namatay. Usually makikita mo diyan yung mataas yung lipat. Yun nga daw. Kasi sumisipa. Correct. Pag sinipa niya yung dibdib ng manok, patay na yun pag may tarik. Yun yung explanation ng katabi kong mananabong. Sabi niya, ang galing nung ang taas ng lipad nung isa, yan yung nanalo. Sabi ko, bakit po? Sabi niya, kasi kung wala yung gloves,
na tama, oo. Dito sa dibdib. Kung tari yun, patay na yung ano. Saksak na yun. Oo, sabi ko, nakakaaliw lang talaga. Amazing, di ba? Bawag ka magsasabong. Hindi naman. Baka makita ka na Hindi ko naman din Nicole Yalas 5-cock derby. Sali na! Tapos ang tagabitaw mo ng manok, nakabrief lang. Tapos ang requirement ko 6-pack. Ayan. May 6-pack, di ba? Bihirang cock-derby. Kaloka talaga. Ay, nako. Pero again, kabisyo in moderation Tama. Nga. Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang naulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!